Johnson sa isopropyl alcohol. Mamimigay tayo ka-joiners ng mga Mickey sa Father's Day. Kaunting tulong lang mga ka-joiners. Pato. He's the man. Thank you guys. Magandang araw mga ka-joiners. Tunghayan natin ang isang aktibidad ng Rotary Club of Pinamalayan sa kanilang vegetable planting. Ayun, medyo maulan pero tuloy pa rin, no? Hindi siya na-cancel and hopefully sana maging maayos yung aktibidad ngayong araw na ito. Ang cute. Ano to? Kamatis? Kamatis. Kamatis, yes. Oo, oo. Bali, ito si Sister Rosalie Laracas, no? Yes. Siya ang president ng Rotary Club of Pinamalayan. You can contact her kung gusto niyo sumali, no? At maging be part of the Community service. Yun, Yes. of the club. Yes. Ayun. Partner. Rain or shine talaga tayo. Yan. Yun. Mga ka-joiners, no, tanggalin ko na yung tsinelas ko kasi
ano siya, madulas. Madulas yung lupa. So, mas maganda ganyan na lang, nakatapak. Medyo maliliit pa tong mga tomatoes na to. So, sana ay mabuhay sila, no? Tapos parang sobrang maulan. Sobrang maulan. So, sana hindi sila matunaw. Hopefully ay bukas ay gumanda yung weather para hindi sila masyado malunod sa tubig. Yan. So yun, Madam Rosalie, kamusta ang experience ng pagtatanim habang umuulan? So talagang sinabayan natin yung mga nagtatalok, no? Pakita mo kahit kaulanan, Correct. no? Oo. 'Di ba? Parang sobrang exciting, talagang challenging talaga itong pagtatanim natin. kasi maputik, no? Maputik, Tingnan mabasa. mo naman, ang Parang- bota ko, ang bigat. Ikaw Oo, nakapaan oo, na. oo, oo. Diyos ko, ang Kasi saya. madulas. Oo, kasi madulas. Masaya naman siya. umuulan. Yun nga. Pero masaya, di ba? Oo. Hindi mainit, pero yun lang ang kapalit. Ulan naman. Oo. So, by doing this, no, napapakita natin yung kahalagahan nung pagtatanim din sa Yes. community, no? Oo. Kasi yung mga halaman naman talaga mabubuhay yan kahit walang tao eh. Pero tayo, hindi tayo mabubuhay kung walang gulay, walang pagkain. Yes, oo. At Sana mahirap. dire-diretso to, alagaan natin. Siguro weekly pupunta kami dito para i-monitor siya at pag medyo malaki na siya, may bunga na siya, pwede natin ipamigay sa mga tao Yung mga instead na bumili na na-harvest. sila. Oo, naman. So isa sa ating mga proyekto yung mga Siguro po, invite nyo na rin yung mga gustong sumali sa Rotary. Oo. Ayun. Yung lahat ng gustong sumali sa amin sa Rotary. Sige. Sana welcome po kayong lahat dito sa amin. Sinasabi nila mayaman ang Rotary. Hindi po kami mayaman. Ang ano lang po talaga namin ay humanitarian. Andun po yung pagtulong namin sa kapwa. Yun po talaga, lalo na po sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Yun po talaga yung ng Rotary. Hindi po payamanan. Yung puso po lang namin talaga ang kailangan dito sa Rotary. Service above self.